Kung magtutubos kayo guys, halimbawa nahuli kayo ng plaka, ayan, kung magtutubos kayo guys dito sa Makati ng FB, L3FB, yan, dahil sa smoke, ayan, pupunta muna kayo dito guys sa Shell, ayan, dito kayo guys sa Shell, ayan. Pagkatapos magpalinis guys ng tambutso, pupunta kayo ngayon doon sa MAPSA, sa building, sa may bumbero, ayan, sa Makati. Tapos bago kayo pupunta ng munisipyo para tubusin yung plaka, ayan, didiritin na naman ulit guys. Driver guys, binibirit niya. Ayan guys, dalawang balik na kami dito guys sa Makati. Nahuli kami ng smoke belching. Ayan. Pero bagong restro to guys, na yung sasakyan ko, bagong restro, nahuli ng smoke belching sa EDSA. Kaya ayan, papalinis kami ng tambutso. Pangalawang linis na to guys. Ayan yung ginagawa guys. Sinasabon yung tambutso. Ayan. Ayan. Mga L3 lang guys, FB ang mga pinag-iinitan sa ano sa smoke belching kasi may kita sila. Pero sa mga jeep, nakaw, okay lang sila. Pinapalinis guys, medyo puti-puti na siya.